Hey guys! Welcome to today's video, and ang gagawin natin ngayon is magdi-DIY brow lamination tayo. Kasi ang tagal-tagal ko na nitong gustong gawin and na-miss ko mag-film dito sa aking studio. Sa aking wall. Sa aking studio. Ayun, so, ayan. Ang gagamitin ko is yung aking pang lash lift, which is Diablo lash lift. Ayan siya. So, matagal ko na itong nakikitang trend na to. So, medyo nalalurky ako. Pero, gusto ko lang i-try. And, medyo nakakatakot siya, no? Pero, samahan ninyo ko. So, dito sa lash lift na to, we're not gonna need these two. So, ang kakailanganin lang natin is itong si lash adhesive, firm, si cleanser, si nourish, and si fix. Yun lang. So, first off, I'm gonna use si cleanser as always kasi para malinisan natin yung excess oil dito sa ating brows. Na-miss nyo ba to guys? Tong setup na to. I'm sorry, puro medyo travel vlogs na ang ginagawa ko ngayon kasi nga sinusulit ko ang summer. So, yan. I'm just gonna dip a Q-tip dito sa ating cleanser. And, siya na ang ilalagay ko dito. Wala lang, napagtripan ko lang to siya, guys. Kasi parang ang ganda-ganda tingnan pag ayos na ayos yung brows mo, diba? Patayin ko lang siya saglit. And the next step is yung lash adhesive natin. So, ididikit lang natin yung ating brows in place. Parang yung ginagawa natin sa lash lift. So, kung paano mo siya idikit, ganun mo siya papahiran ng perm lotion. Kasi nga, gusto natin maging fixed ang ating brows. So, let's do it! So, siguro guys, sa medyo makakapal ang kilay out there na medyo pinagpala ni Lord. Medyo kailangan nyo ng mas marami-raming ganito. Pero as expected, siya po ay malagkit. And then, kukuha lang ako ng lash comb. Kasama siya to sa pang-groom ko na scissors, guys. And let's roll. So, i-fix na natin siya sa ayos na gusto natin using this comb. Try ko nga tong lash comb. Baka sakali naman. Medyo mabilis lang siya guys mag-set. So, if I were you, portion by portion ninyo siya gawin, no? Ayan, medyo matigas-tigas na po siya. Hindi na siya masuklay maigi. So, natanggal po ang dikit. Pagdagan natin. Medyo maglalast ito ng medyo matagal-tagal guys. So, gawin ninyo sa ninanais nyong korte talaga ng kilay ninyo. Kasi medyo magsistick ng ganyan ang kilay ninyo. Haba pala ng kilay ko, guys. So, ang gagawin ko ulit yung sa other side naman. Nakakatakot pala itsura ng kilay ko, guys, pag nakataas lahat, no? Mamaya na natin siya ayusin. Kasi after this, pwede natin siya i-groom, mga besh. Alam nyo ba guys, nung first time ko nag-lash lift, sabi ng sister ko, ano nangyari sa pilik mata mo? Parang sumuko silang lahat. Ngayon, magugulat na naman siya sa aking brows. Parang sumuko na naman sila lahat. Ewan ko ba kung anong ginagawa ko. Anyways, ayan, let's move on to the perm lotion. And then, I'm just gonna get an ample amount para lang ma-cover yung ating brows. One advice that I can give to you guys if you're gonna try this at home is mag-patch test muna kayo kasi skin na itong ating inaano, no? And medyo may nafe-feel akong tingling since kaka-brush ko siguro to ng kilay ko. So guys, if you're gonna try this at home, do it at your own risk. Tapos niyan, yung cling film natin. Ito lang po yung saran wrap sa aming kusina. Ito lang po ang aking ginagamit. Ayan. Tapos, mag-wait tayo ng 10 minutes. Ayan. Ayan. Wait lang tayo ng 10 minutes and babalikan ko kayo guys para sa next step natin. Okay, after 10 minutes, ayan, tatanggalin na po natin ito. So, the next step is yung fix lotion. Ito siya.
So, kukuha lang ako ulit ng Q-tip, yung, ayan, yung kalahati ng ating perm lotion. Tapos, ilalagay ko siya dito. Ayan, parang nagulo ang mundo ng aking mga kilay, ano? Tingnan nga natin kung ano to, malakas makamodel ang dating. Ayan, so, kukuha ko ng fresh na cling film. And ilalagay ko lang siya ulit. Then, let's wait for another 8 to 10 minutes. Kahit 8 to 10 minutes lang. Okay. And I'll get back to you later again. Ayan guys, I'm back. So, let's remove this na. Tingnan nga natin. Na-excite ako na, natatakot ako. Pero, ayan. Ang nakasulat kasi dito guys, remove fixed lotion with a cotton bud. Use cleanser to remove any residue. Then gently remove lift pads and comb your lashes. So, ibig sabihin noon, gamitin natin si cleanser ulit to remove any residue. Hala, may natanggal guys. May natanggal na brow. Then, I'm just gonna use a tissue to wipe everything off. Ang kulit mga besh. Sumuko na ang aking mga buhok sa kilay. Anyways, there's a last step. So, apply the Nourish Lotion to rehydrate your lashes, which in this case, our brows. And we're gonna be done! You're all done. Enjoy your new look. This is definitely a new look for me kasi guys. Hindi na daw uso ang manipis na kilay. Ang kilay ko medyo hindi pinagpala sa nipis. Grabe. But, with the help of this Diablo lash lift, ayan, nakuha ko na ang aking lash lift. And, ngayon, pinagtripan ko naman ang aking kilay. Ayan. Suklayin natin siya ulit gamit itong ating lash comb. Definitely guys, nakatayo na po sila. Siguro pwede natin tong i-trim, no? So, ayan na siya guys. How do you like it? Medyo struggle lang ito sa kilay na ito, no? Medyo ayaw niya talagang umayon. Or maybe kulang sa pag-perm. Yung iba bumabalik sa dati, ayan. Or siguro basa pa siya due to the Nourish Lotion. Hindi ko alam guys. Pero ito, dito sa part na to, grabe okay na siya. As in, tayong-tayo na siya. Sukong-suko na siya. I kinda like it. It's a new look for me kasi ngayon ko lang to na-try guys. But, lakas maka Andrea Brillantes. Ganun. Di ba si Andrea Brillantes, ganito yung kanyang kilay. Bushy, ganyan, kinemerut. So, ayan siya guys. And how do you like it? This is the final look. Ayan. Medyo pagpasensyahan nyo na ang marka ng shade sa aking mukha, no? Kagaling ko lang po sa beach. Anyways, ayan siya guys. Close up. Let's try to use a brow gel guys. Para sa ating ikabubuti, ano? Kasi medyo may sparse areas ako dito. Try natin if we could fill it in. Kung tama ba ang desisyon natin na gawin itong kalokohan na ito, no? Ayan, no, diba? Medyo natural looking ang ating brows. I recommend using a brow gel na lang if you want a more natural look. All in all, guys, I'm so happy with the result. Kasi, wala lang. Parang feeling ko ang ganda-ganda niya. And, I think this is worth the hassle siguro para sa akin. Kasi, nakakabata siyang tingnan. And, tingnan natin pag naka full on makeup tayo. So, ayan lang guys. Again, if you want to do it by yourself at home, I recommend just to follow the instructions. And also, yung dito, yung firming lotion, wag nyo po siyang patatagalin. Doon lang sa allotted time niya because may tendency na matanggal yung inyong brows.
And also, do it with precaution. Mag-patch test muna kayo. And sa akin, may na-feel akong tingling sensation. Maybe because of brushing my brows over and over and over just to fix it. So, ayun lang guys. I do actually recommend trying this at home if you want your brows to look more bushy and younger looking. Ayan. So, ayan lang guys. If you like this video, please give it a thumbs up and share it with your friends. And also don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell beside it so you get notified on my next uploads. I'll see you guys on the next one. Bye! Hey guys! Welcome sa ating bagong studio ulit. So, matagal ko na itong nakikitang trend na to. So, medyo nalalurky ako. Pero, yun lang. Gusto ko lang i-try. And, medyo nakakatakot siya, no? Pero, gusto ko lang talaga siya i-try. Wala, ayan na. Tatanggal na po ang kakilayan ko. So, guys, if you're gonna try this at home, diba si Andre